Alam niyo ba na para akong kabado na hindi ko maintindihan. Ang dami kasing mga grabe, ang lalaki Ayaw, di ba? Ang sabi sa akin ng Sigurado ako may Pilipina daw mga kabragon, kaya tara na at bumaba na tayo. Hello mga ka-Oragon and welcome back in my channel again. Today, I will vlog the Art of the Triumph at pupunta ako doon ngayon at ipapakita ko sa inyo ang lugar dito sa amin. Tignan nyo kung gaano kaganda ang lugar dito sa amin. Napakalayo. It's okay, it's okay. It's no problem. Natatakpan ito kaya pumunta na tayo dun sa malapitan. Na iniwan ko lang yung trotonet ko doon sa may bahay ng anak ng amo ko, tapos hindi pa nila alam. Diyos ko, sana hindi sila magalit sa akin na iniwan ko lang doon yung trotonet ko. Tinatawagan ko sana si Anthony, kaso nga lang hindi ko siya makontak. Siguro pa uwi na sila dito kasi galing silang bakasyon. Alam niyo ba na para akong kabado na hindi ko maintindihan. Ang dami kasing mga, alam niyo na, yung mga parak pa. Kaya medyo tensyonado ako. Alam niyo na. Subscribe my channel, like and share, and of course, click the bell. Kabado po ako kasi ang dami nila Kaya kinakabahan ako. Malapit na tayo at ihaharap ko na naman sa inyo yung video. Tignan niyo naman ang nasa likod ko. Diyos ko, kaya talagang kabado ako. Malapit na tayo. Awa naman ng Diyos, mababait sila. Napakarami talagang tao. Doon tayo sa pinaka-center. Nakahinga ako. Diyos niyo. Nakahinga na ako mga ka-Oragon. Ang dami talagang tao. Kasi nasa likod ko nga lang yung mga parak. Siyempre, kabado. Alam niyo na. Kapag wala ka talagang papel, talagang nakakakaba. Siyempre, ayan yung sadya natin. Ayan yung sadya natin. Lapit-lapit tayo kasi naparaming tao sa loob. Itatry natin kung pwede tayong pumasok. Sa tingin ko, we cannot go inside. Siguro merong bayad din yan. Kasi sabi nila sa akin kagabi, meron daw na mga artista nagsushooting ata. Look how many people.
At syempre, kailangan natin mag-ingat dahil sa panahon ngayon, maraming mga mandurukot dito. Sa susunod, how can I go up? Paggabi dito, yun ang pinakamaganda. Yan din ang isa sa magandang tanawin dito, lalo na paggabi. Napakarami talaga ang tao. Tapos the first one is Eiffel Tower. At sa susunod ulit, ipapakita ko po ulit yun sa inyo at itutur ko po ulit kayo doon kasi nung last ko na pagbablog ko doon, hindi po siya maganda tsaka parang minadali lang kasi. Kaya uulitin ko po yun. At tsaka para ipakita ko po sa inyo ang kagandahan talaga ng Eiffel Tower. Gusto ko sanang umakyat. Kaso naunahan ako. Ayan. Aakyat sana ako dyan kaso naunahan nga lang ako. Tsaka wala rin akong kasama. Kaya ang hirap ng single yung wala kang kasama na nagbablog. Yung sarili mo lang talaga ang maasahan mo. Pero okay lang, at least enjoy ko. Yan. Mukha ko na naman. Sana makakita ko. Mahabaan ko yung Yan. Siguro po may mga artista dito ngayon na galing din sa atin. No. Para naman po kahit paano maging maayos-ayos naman ang vlog mo. Hope guys na magustuhan niyo po itong vlog ko. Don't forget to support my channel. Look at this guys. Gusto na nila magpapayat sa pag-aapak lang dito para mataas. Baka magpapicture. Come sa Europe. Yan, nakaakyat na rin ako. Para lang makuhanin ng magandang view. Yan. Ilapit-lapit nga natin. Kaganda pala. Sobrang ganda. Be careful, be careful. Ang ganda pala.
Look at Dimga. Basta sali lang ba? Ya, tayo ba yun? Yan. Tignan nyo, nakikita nyo ba yon? Yung mga bus na yon? Yan ang sinasakyan galing sa ibang lugar para lang makapunta dito. Bus tour. Yan. Dami mga nag-aakyatan. Para lang makakuha ng magandang view. Yan. Oops, be careful. Medyo ilapit-lapit ko lang. Maganda sana ito pag gabi talaga. Napakaraming tao. طيب خليكم هون تصوروا عادي صح؟ تمام؟ Yan, paikot-ikot lang ako. Yan. Kaganda na, kaganda. Papakita ko sa inyo kung saan ako nakaapak. Yan. Ganito ang solo flight na pagbablog. Mahirap. Mahirap pero kinakaya. This is my solo flight vlog. Walang katulong. Sarili ko lang.